Totoo ng GMA News. Mga kapuso, nagbabala po ngayon ng PAGASA sa posibleng pagbaha o yung flash flood at pagguho ng lupa dyan sa halos buong Visayas at Mindanao. Bunsod po yan ang inaasahang pagulan sa mga nabanggit na mga lugar dahil sa papalapit na low pressure area. At kung titignan nga natin yung rainfall forecast ng Metro Weather, ito ang dahilan mga kapuso kung bakit nandyan yung banta ng pagbaha at landslide. Dito sa Visayas at Mindanao, nakikita niyo mga kulay pink, pula at orange. Yan po yung mga malalakas na ulan na umaga pa lamang pwede nang maranasan dyan sa may Eastern Visayas at dyan sa malaking bahagi ng Mindanao. At magtutuloy-tuloy yan mga kapuso. Hanggang ngayong buong maghapon yan, Visayas at Mindanao, malalakas na pagulan at maging dito sa Bicol Region at dyan sa may Mimaropa at Calabarzon. Kaya mga kapuso, maging I am ready po yung mga taga-Visayas at Mindanao. Namataan ang nasabing low pressure area sa layo lamang 955 kilometers dyan sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur kaninang madaling araw yan. At sa wind forecast ng Metro Weather, kung tatanungin natin kung ito'y magiging bagyo, mababa po sa ngayon yung tsansa na maging isang bagyo to dahil yung pag-ikot ng hangin, makikita nyo, hindi masyadong kitang-kita. So, mananatili siyang isang low pressure area habang nasa loob ng PAR at posibleng lumapit siya dito sa Mindanao. Pero mga kapuso, ngayong weekend, maaaring yung isang sirkulasyon dito sa may Sulusi, mabuo din. Kaya yun yung babantayan natin. At hindi po apektado ng nasabing LPA ang Metro Manila maging ang Northern at Central Luzon. So dito sa Metro Manila, mababa ang tsansa ng ulan mula umaga yan hanggang sa early afternoon. Pero pagdating ng gabi, yung mga lalabas ng bahay, maging I am ready kayo dahil mataas po ang posibilidad na magkaroon ng pagulan, lalong-lalo na bago magmadaling araw. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.